guys! Welcome again to my channel. Ayan, ang init-init. Galing ako sa isang club dito sa Madrid. Isang club malayo sa sentro. Ayan, mayroon mga nagte-tennis. Mayroon piscina. Hinatid ko si Laura sa swimming pool. Piscina, swimming pool. Then, marami ditong pwedeng gawin activity. Ayan, nagbabayad sila kasi mayroon silang card bago sila makapasok dito. Ayan, ang ganda. Ayan, may bata siyang nagte-tennis din. Then may mga matatanda. Ayan, doon parang may hotel din doon. Pwede kayo magano at may swimming pool. Hindi ko na video kanyo yung swimming pool. Ayun, pauwi na ako. Ayan. Gracias! Open na doon! ¿No abre? Sí, abre, mira. ¿Sí? Adiós! Island card. Ayan, uwi na ako. Ayan, mga buhok ko. Ayan, nandun pala kasi yung ano, kaya akala ko siya ang dapat magbukas ng pinto. Ayan, uwi na ako. Ayan, magni-train ako guys. At ano, 10 in the evening na. Evening na. Kung sa Pilipinas evening na, pero hapon pa lang. Dito, maaraw pa. Ayan. Maingay dyan sa club na inaano. Ayan. Maraming tao. Dumating na yung among ko. Siya nang mag-ano kay Laura. Kanina pa kami mga 5:30 pumunta. Ayan. Dahil walang magsusundo sa akin, pag-ano ako, magkukommute ako dito guys. Ayan. Isang lugar dito sa Madrid na malayo din sa sentro. Kasi ang binayad ko kanina sa taxi namin ni Laura is 19 euros. Ayan. 19. Kasi binalik sa akin siguro mga ano na lang, 80. 19.20 ang binayad ko. Ayan, binayaran ako ni Madam. Binalik niya kasi walang pera doon sa bahay. Sa trabaho ko, wala na sa bitaka kasi ang grocery ako kanina. Wala na. Ayan, binayad sa akin 20 euros. O, diba? Dapat sobra to ng, ano, ng 80 cents. Hindi ko na siya sinuklian. O, diba, tumubo pa ako ng 80 centimos. Ayan. Ayan. Ito ko kayo guys sa, ano, sa loob ng metro. Bale? Ayan, para may video naman ako guys. Ayan, mga bahay dito matataas. Ayan, ayan, ma-fresko dito kasi ano eh, may araw, ano, maraming kahoy. Ayan. Pagod ako kasi ang bigat na ng katawan ko maglakad. Malayo-layo din to sa ano, sa metro. O para siyang ano, condominium din. Kumaga sa Pilipinas, condominium. Ayan. Mga bahay. Ayan, bahay din yan guys. Dito sa Merashare. Ayan, bahay din siya guys. Bahay din. Ayan. Dito ako dadaan. Ang daming ano, ang daming mga kalsadang inaayos dito sa amin. Ayan. Parang hindi crisis. Kasi nilalakihan nila, oh. Nilalakihan nila, guys. Na dati maliit. Tapos yung ano nila, hindi pa naman sira. Pero tingnan mo, sinira nila para palitan. Yan, ang ganda. Gusto ko yung bahay, oh. Tingnan mo, oh. Yung mga terasa. Ayan, siguro mahal dyan. Ang ganda, oh. Ayan. Yan, mga bahay din yan guys. Mga bahay. Yan. Magte-train ako. Magpasundo sana ako. May trabaho naman yung isa. Kasi hirap mag-commute. Dahil may mga inaayos din. Eh, matagal na akong hindi nagko-commute kasi sa ano, may metro train or nagbabas. Hindi ako sanay magsakay-sakay na.
Ayan, kasi lakad lang naman trabaho ko hanggang bahay. Ay dati ano, masyadong tagtag sa biyahe, mag-train, mag-bus. Lunes hanggang Biyernes. Pero ngayon yan na. Ayan. Dito na tayo sa malapit sa station ng train. Ayan. Pasok tayo dito. Line 9. Paco de Lucia. Ayan. Hawa tayo. Kuha tayo ng pauwi. Ayan. Then ito guys, ayan, pasok tayo dito. Mayroon akong card na 10 rides or guest biyahes. Ayan, may 2 keda na lang. Ayan, ito tayo, pasok. Ayan, ayan natin, ano to, ano yan eh, wala, sira yung pababa. Kaya bababa tayo sa hagdanan. Swerte naman. Ayan. Yung team biyahes guys, ano siya, nasa 12 euros mahigit. Dati is 9 lang mahigit. Mahal na ngayon. Lahat nagmahal. Kaya ito, kakarga lang ako nito kasi pag emergency, mayroon akong tak-tak na tinatawag namin dito. Ayan, 1 minute na lang. 1 minute. Para antay tayo 1 minute. Yung Proximus train is 1 minute and guys, sa ilalim to guys, nakita nyo naman sila. Yan, galing sila sa taas. Ang train dito guys, hindi sa ibabaw kundi sa ilalim. Ayan, coming na ang train. Dito na ako. Yung loob ng train. Guys. Ayan, samahan nyo ako. Ayan, pauwi sa bahay. Wala masyadong tao. Ito ang Pinay, Painaw. Daming upuan. Close na. Okay. Then, go. Ito na ang final kasi Paco de Lucia final. Kaya pag nag-stop na sila dito, bababalik na sila. Kasi parang dulo na nga ito. Yan, go. Baway. Mabush. Mabush, guys. Ito na ako sa metro. Lapit na ako sa bahay. Kaya nang kintab ng aking noo. Anak. Yan, maglalakad pa ng konti. Punta sa bahay. Ayan, bumaba. Bye!
maraming tao. Parang ano na dito guys, marami ng tao, marami ng tatakbuhan sila. Kasi minsan ganyan ako noon. Magaling akong trabaho. Lalim yan guys. Ayan. Alam, pataas kami ng salida. Ayan, may mga nagtitinda dito guys na mga ano yan, may mga hindi totoo. Ayan, pero okay yun kasi kaysa magnakaw, kasi marami ditong ano. Ayan. Ayan, sobrang taas, mataas, malalim yung ano, yung train, kaya ganun guys. Pagod maglakad eh. Pag mahina-hina yung tuhod mo, ayan, takbo yan kasi may hinahabol. Kasi every 5 minutes, depende kung ano yung ano, ilang minuto din mag-aantay ng ano. Eh pag nagdumaan, nagmamadali, ayan, sakay ka agad. Hindi kagaya sa atin na mag-aantay ka ng ilang oras para dumaan yung train. Dito a minute lang guys, minsan 5 minutes, 3 minutes, depende sa bilis mo. Ayan. Ayan. Dito tayo guys, lalabas. Ayan, kita nyo naman. Ayan, dito tayo labas sa kalye. Pinakita ko lang sa inyo guys kung gaano din kahirap yung nagko-commute dito sa amin. Pero mas madali yung mga transporte dito. Nakakapagod. Pero mas madali, hindi ka mag-aantay ng matagal. Ayan, accessible talaga ng mga ano. Ayan. Ayan. Dito nasa kami. Sa amin malapit. Maglakad pa ako ng konti pala. Ayan, tapos yun, dyan sa may parting dyan, yung bahay nila Laura. Malayo yung pinunta namin para lang mag-swimming siya. Pagod. Pagod din magsakay. Kahit nakasakay lang, di ba? Pagod din. Ayan. Salamat guys. At haggardness talaga ang aking mukha. Ayan. Thank you guys. And shoutout ko lang ang aking mga katugangers. Ayan. So for friends, shout out. And Team Tugang, Team Dungaw, sa pangunguna ni Tugang Kakusa TV, Eugene Paranyang, Alfred Banga, Javorski Vlog, and Jover Alquesa Vlog. Ayan. And sa Team BLDG, shout out sa inyo, Tugang BLDG Production, sa pangunguna niya. And sa Team Bicol Oragon, shout out sa inyo. And to all my members, super chatters, solid supporter, thank you so much guys sa pagsama. Ayan, God bless and keep safe everyone. Love you all. Bye bye. Thank you for watching. Bye.